Praise the Lord. Good morning sa ating lahat, mga kapatid. We are here to praise God and worship God. At I am sure and I believe that each and every one of us prayed today. We had our personal devotion and quiet time with God. At handang-handa ng ating mga puso, ang ating mga buhay, upang muli ay makasama natin ang ating Panginoon at sambahin natin siya. As we begin, may I request everyone to please stand and open your Bibles to Psalms 119. Psalms 119. And we shall be reading verses number 33 to 40. Psalms 119, verse number 33, down to verse number 40. Shall we all read together in chorus, malakas at masigla? Okay? Verse 33, everybody. Teach me, O Lord, the way of thy statutes, and I shall keep it unto the end. Give me understanding, and I shall keep thy law. Yea, I shall observe it with my whole heart. Make me to go in the path of thy commandments, for therein do I delight. Incline my heart unto thy testimonies, and not to covetousness. Turn away mine eyes from beholding vanity, and quicken thou me in thy way. Establish thy word unto thy servant, who is devoted to thy fear. Turn away my reproach, which I feared, for thy judgments are good. Behold, I have longed after thy precepts. Quicken me in thy righteousness. Let's go to God in prayer. We thank you, dear Lord. Dakamin iti last Sunday, iti bulan, iti May. And we thank you, Lord, for keeping us together as HBBC family. We also would like to thank you, Lord, for the souls that had been saved in the last 2 months. Salamat, Panginoon, sa mga messages and preachings na inyo pong binigay sa amin. Salamat po sa inyong banal na Espiritu na laging nag-guide sa amin. Salamat po sa provision, protection, and preservation. There is so much, Lord, that we could thank you, but the greatest of it all, we'd like to thank you, dear God, for saving our soul. Thank you for your great love. Thank you for your grace. Thank you for your Son, Jesus Christ, who died on the cross to pay for our sins, that we could have eternal life. Today, we commit to you, Lord, our worship service. Bless your servant, our instrumentalists, our members present here in the main sanctuary, the media team, and all the members, men and women and children in their homes watching our live stream today, yung aming pong worship service. Dear God, Lord, we may not see your hand, but we truly believe that your hand is moving and working in the hearts of your people. Thank you also for all the guests and relatives and friends, visitors who are tuning in with us today. In Jesus' name, Amen. Magandang umaga muli sa ating lahat. Amen. What a joy to see each other. What a joy to have the Word of God. Okay? So ngayon po ay magsimula tayo sa ating awitan. Our first song, we'll sing that song, Saved, Saved. You glad you're saved? Mahina. You glad you're saved? I found a friend who is all to me. His love is ever true. I love to tell how he lifted me and what his grace can do for you. By his power divine, saved to your life so long. Life now is sweet and my joy is full, for I'm saved, saved, saved. Second.
complete, for I'm saved, saved, saved. Are you saved today? Amen. You know, that is the greatest thing in life. It's not money, it's not position, it's not fame, it's not about ambition. It's about, are you saved? Amen. Amen? Dahil po tayo ay ligtas, praise God, He keeps me singing. The Lord has put a new song in our hearts. Hindi na po yung awit ng Satanas o awit ng mundo, kundi awit ng Kristiyano. Let's sing that song, He keeps me singing. Ilocano po yung ating kakantayin na He keeps me singing. On the first na, ang ito'y puso tiragsat, tiya po nanakadya, ikat mo tinang tanaka, hindi amin napegan. Jesus, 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 nasa kanya, engken na tulig na, parang sa akin na tulig yan. Second, oh magdadahil dahil tulig yan ko, kapot pasumado, ni Jesus tinarimaan na, ket si Maya ten tulig yan. Jesus, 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 nasa kanya, engken na tulig na, parang sa akin na tulig yan. Third, ang lakamak adu agrasyan, aginana akin kuana, uy buya itilos upanan, ikantan tidaya. Yes, amen. Jesus, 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 nasa kanya, engken na tuirigan, parang sa akin na tulig yan. Last words. Ulay paino adu diligan, suot na umay kanya, ulay nutidalang napegan, kelwa na sumulutan. Jesus, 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 nasa kanya, engken na tuiligan, parang sa akin na Amen. Habang po tayo ay nasa lockdown at community quarantine, panalangin ko po na hindi bumaba ang ating espiritual na antas o kalagayan, kundi through the Word of God and prayer and singing and fellowship, mga kapatid, ay lalo pa tayong aangat sa ating pananampalataya. Because our prayer is higher ground. Lord, lift me up unto a higher ground. You know what? People today, all the things in their mind is all about sickness, about health, about economic crisis. Lahat po ito ay hindi natin pwedeng isang tabi sapagkat kahit po tayong mga believers, kasama po tayo dyan dahil nasa mundo po tayo. We are in the same world where these unbelievers are living and moving. But as God's people, meron pong mas malalim at mas mataas na ating pong hinahangad. Yan po ay ang ating relationship sa ating Panginoon. Let's sing that song, Higher Ground. On the first, everybody. O Diyos ko, pabigsain na, hindi pa matikenayan, ikulang ba dito'y sakal, hindi ba tuwas ibibyan? Diyos ko, pagkikirem na lang, dahil kuya pa, magiting ka, alahin na, mahirap ka, itinanat ka tuabyan. Second, abuwi ka, tukoy duwagwan, ken butengi, tuy kararwan, nagbuawan, tilapet na, naawat ekday tagas
Amen. Diyos ko pating keremanan, kay tuya pa magkikentan, alaen na nahirapan, itinagat nga tuagya. Last verse. Itat ay nahirapan, itinagat nga tuagya, hingganan may pangatuan, di tatoya manaranya. Diyos ko pati keremanan, kay kuya pa magkikentan, alaen na nahirapan, itinagat nga tuagya. Thank you very much. You may now be seated. Praise the Lord, praise the Lord. At ngayon po, we would like to welcome and acknowledge all the members, the visitors and guests joining us today via live stream. Well, una sa lahat, nais kong i-welcome ang lahat ng nandito ngayon. Nandito si Sister Charito, praise the Lord. Ayan, si Carlo. Amen. Si Isagani, si Mayan, praise the Lord. So, thank you so much for being with us today. Ayan, pumalakpak kayo dyan. Ayun, mahinang mag-pick up ng signal itong ating mga nandito. Siguro handa na migat. Okay? But binabati natin ngayon ang lahat ng mga churches natin and ministries. Alam ko na excited na tayo mga kapatid to be in our houses of worship. But because of the situation, so anusantay lang kakabsat. Ayan. Hopefully, by next Sunday, ay pwede na. Pwede na. Let's be praying for that. Let's keep praying. Let's not stop praying. Binabati natin ang ating mga kapatiran sa ating church o congregation doon sa Claveria, HBBC Claveria. Okay? Pastor Dennis and family. Alright? And of course, binabati rin natin yung lahat ng ating mga members dyan sa HBBC Lawag. Okay? HBBC Lawag. Alright? HBBC Pasukin. Pastor Ver. Okay. Muk nga dakay manan ka dagiti sangwanan, dagiti gadgets, tools to watch our live stream today. Oo, lalong-lalo po sa inyong mga, minsan naalala ko yung mga taga-Malasin. Good morning sa inyo dyan. Ha? Napakarami nyo dyan. Oo, dahil iisang compound sila doon, mga kapatid. So, nag-average yata sila ng mga 15. Di ba? Oo, di ba, they live in the same, place. Okay? So, of course, dyan sa bahay nila, Ma'am Vena. Ayan, kayong mga naan dyan, magandang umaga sa inyong lahat. Okay? Good morning. Of course, HBBC Bacara, praise the Lord. Oo. Lahat ng ating mga members dyan sa Coca Pinaka. What is Coca Pinaka? Ha? Kurukor, Kabulalaan, Pipias, Natba, Kabarwan. Yan ang Coca Pinaka. Okay? Yung mga members natin dito sa sentro, good morning po sa inyong lahat. Yung mga members natin dyan sa Mountainside. Okay? Good morning po sa inyo. Mga members natin dyan sa Riverside. Okay? Yung mga members natin na nandyan sa Bintar, good morning po sa inyong lahat dyan. Okay? So, praise God. I hope that the Lord would really help us, ating mga internet, para hindi po siya putol-putol yung ating reception sa ating service ngayong umaga. Okay? So, we also would like to greet our members in HBBC Hawaii. Amen. Ayan. Aloha, Preacher Glenn and family, all the preachers there, si Sir Erwin, si John Ray, Tito Romy, and every one of you. Okay, magandang umaga sa inyo dyan sa Honolulu, sa Waipaho.
Diyan sa Big Island, good morning po sa ating mga viewers diyan. Diyan sa Maui, good morning po. Good afternoon pala sa inyong lahat diyan. And of course, we would like to greet all our members sa lahat ng mga provinces, cities, region, countries kung saan man kayo naroon. We have members from Australia. Good morning. Okay. Norway. Okay, magandang gabi. Gabi yata dun sa Norway ngayon. Alright? And sa mainland USA, good morning po sa inyong lahat. Okay? Sa Canada. Ayan, Canada. Okay, good morning po sa inyo dyan. And then, saan pa? Hong Kong. Okay? South Korea. Sa Middle East. Ayan, lahat ng mga nandun sa desert. Okay? The UAE, sa Lebanon. Sa Saudi Arabia. Okay, Kuwait. Yan, Riyadh. Good morning po sa inyong lahat dyan. Singapore. Okay, magandang umaga sa inyo dyan. Alright? At sa lahat po ng lupalop, I may not have mentioned your name. Italy as well. May mga members din tayo ng Italy. Good morning sa inyo dyan mga kapatid. What a joy! Kahit hindi man tayo magkita-kita physically dito sa ating main sanctuary, pero alam namin, nakasama namin kayo ngayong umaga sa ating worship. Okay? So, simulan nyo na mga members to invite our friends and relatives. I-notify nyo na sila, itag nyo na yung kanilang mga pangalan para sila ay maka-join, makapanood sa ating worship service dito sa ating main sanctuary ngayong umaga. Amen? Of course, binabati na rin natin lahat ng mga pastors and churches. Amen? Na nakikipag-join sa atin ngayon. Okay? Good morning po sa inyo dyan. May I just request the pastors to put a comment. Sabihin nyo lang, I'm Pastor so-and-so, and these are our church members, and we are joining you today. Diba? Parang yung sasabihin mo, Pastor Proby Cadilinya and Hosanna Bible Baptist Church, we are joining your service today. Parang ganon. Okay, so we will know and we can pray for you. Amen? So praise God for that. We also would like to greet all our visitors and guests. Good morning po sa inyo dyan. Okay? We pray that you will be blessed. You tune in hanggang sa matapos ito sapagkat God has something great in store for each and every one of us. Amen? So why don't we all stand together at awitin natin ang ating welcome song, Nagagalak Ako. Ready? Naragsakan kita, ating marayga, hintay panagdayaw, kini Jesu Cristo, idawat pura po, para unaken ka, ken marit ng kumadi, ayat tiyama, at paagpangadwa, hinta kumaglaang, ipog kang mutamin, magipagkararang, isagot tiya po, ketan nagkararwan, ipet sa tayo ngayon, agyaman ka maku. One more time. Naran sa kamita, kating maray ka, hintay o nagdayaw, keni Jesu Cristo, idawat ko na po, para bumakin ka, ken marik ng kumadi, ayat diyaman, ang kaagpangadwa, ang kakumaglaan, kamot amin, makipagkararang, sisagot tiya po, ketan ng kararwan, ipek sa tayo ngayon, agyaman ka mapo, ipek sa tayo ngayon, agyaman ka mapo, ipek sa tayo ngayon, agyaman ka mapo. Alright. Meron tayong mga birthday celebrants ngayon. Okay? Happy birthday kay Abdul Gorospe. Abdul, happy birthday. Okay? Kahapon, may mga birthday celebrants tayo. May 23, si Sister May Asidera. Ayan. Okay? Nung isang araw, si Carl Justin, Sister May Simon.
Happy birthday. Saka si Ridge nung 21. Bukas naman ay birthday ni Sister Mayros. Happy birthday, Brother Ray Parico. Oy, May 26. Brother Ray Parico. Dapat patuyo, Tito Ray. May 27. Jasmine Santos, happy birthday sa inyong lahat dyan. Why don't we sing a happy birthday song? Happy birthday, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Amen. Happy birthday sa inyo. Enjoy your day and enjoy your celebration. Praise God. Last Sunday, our total attendance, you may be seated, our total attendance last Sunday sa ating online attendance form is 284. Amen. Praise the Lord. 284. Umabot po yung ating total views, yung nandyan sa live, sabi niya sa taas, ng 268. Praise God. 268. Amen. At meron tayong isang profession of faith. Si Ma'am Elizabeth from Barangay 17, Lawag City. Praise God. Tumanggap siya sa Panginoon bilang kanyang sariling tagapagligtas. So congratulations, ma'am, and welcome to the family of God. To God be the glory. Amen? All right. So bago po natin marinig ang ating special number ngayong umaga, let us sing Psalms chapter 19. Okay? Yan. Psalms 19:7. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. For to be desired are they that gold, yea, that much fine gold. Oh, sweeter also than honey, and the honeycomb. The stations of the Lord arise, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Amen. For to be desired than gold, yea, than much fine gold, sweeter also than honey, and the honeycomb. The fear of the Lord, the fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, yea, than much fine gold, sweeter also than honey, and the honeycomb. Moreover, by them is thy servant one, and in keeping of them there is great reward. More to be desired, more to be desired are they than gold, yea, than much fine gold, sweeter also than honey, and the honeycomb. Amen. Yan po ang salita ng Diyos. Sweeter also than honey. More to be desired are they than gold. Amen? So bago po natin marinig ang pangangaral ng salita ng Diyos, makakapakinig muna tayo ng isang special number. Thank you. You may be seated.
Praise the Lord. Okay, to God be the glory for that. Amen. Well, we live in an overwhelmingly digital world. Ganyan po ang ating mundo ngayon. Internet, mobile phones, mobile application, movies. Yan po ang umiiral ngayon sa ating mundo. There is so much that the eye can see and the ear can hear. Slowly but surely, if we are not sober and vigilant, kung hindi tayo maingat, kung hindi tayo wise sa ating paggamit ng mga bagay na ito, surely but slowly, our lives, our families, our children, and even our churches will drift or be drawn away from the Word of God. Na imbes na ito na ang ating focus at foundation ng buhay, iba na ang ating buhay. Mobile phone, internet, mobile application, movies, so much that the eye can see and so much that the ear can hear. And that is why the challenge today is continue in God's Word. Continue in God's Word. Ito na po yung ating pang-apat na topic sa ating series na continue. Our first topic was continue in the grace of God. Our second topic, continue in the work of God. Last time, we discussed about continue in prayer. Today, the challenge is continue in God's Word. Tumayo tayong lahat at buksan natin sa John chapter number 8. John chapter 8. At babasahin natin mula verse number 28 hanggang 32. John chapter 8, verses 28 down to verse number 32. The Bible says, Then said Jesus unto them, When ye have lifted up the Son of Man, then shall ye know that I am He, and that I do nothing of myself. But as my Father hath taught me, I speak these things. And He that sent me is with me. The Father hath not left me alone, for I do always the things that please Him. Ito na. As He spake these words, many believed on Him. Alam natin na itong mga sinabi at binigkas ng ating Panginoon ay hindi siya fake news, kundi katotohanan. At sabi ng Bible, many believe on Him. 31. Then said Jesus to those Jews which believed on Him, If ye continue in my word, then are ye my disciples indeed. Yan po ang ating text. If ye continue in my words, then are ye my disciples indeed. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Continue in the Word of God. Let's pray. Panginoon, bilang inyong mga disciples, kami po ay narito na laging merong desire, hunger, thirst, longing for the Word of God. Sapagkat alam namin na ang sinabi nyo sa Biblia totoo, men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Marami pong mga mensahe, mga temptations sa aming mga paligid. Pero Lord, I pray na ang preaching na ito ay mag-iwan ng permanenteng prinsipyo o gabay sa buhay ng inyong mga anak at maging sa lahat ng mga nanonood ngayon. I pray that through this preaching, you will be honored and glorified. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, and you may now be seated. Meron akong tanong. I would like to start
this in a question. Let me ask you this question. If the Lord will bless your life with bountiful things, what will you do? Okay? Yan ang tanong. If the Lord will bless your life with bountiful things, what will you do? Talagang nilagay pa naman yung point out the question, ano? Okay? Halimbawa, ikaw, Mayan, pagpagpapalain ka ng Diyos ng maraming bagay, ano ang gagawin mo? What will you do? Carlo, if the Lord will bless you with many things, what will you do? Di ba? Bibigyan ka ng Diyos ng bahay, ng kayamanan, magandang posisyon. God will bless you with bountiful things. What will you do? Yan ang tanong. And I want you to answer that question for yourselves. Huwag lang kayong tumingin sa akin. Ha? Isipin nyo yung tanong. If the Lord will bless me with bountiful things, ano ang gagawin ko? Well, you know what? In Psalms 119, ganito po ang sabi ni Psalmist David. Psalms 119 verse number 17. Sabi niya, deal bountifully with thy servant, that I may live and keep thy word. Nakita nyo? Deal bountifully with thy servant, that I may live and keep thy word. Yan ang gusto ng Diyos na matutunan nating ipanalangin sa ating buhay. This is a short prayer, but it is loaded. Ha? Parang isang baril, maliit, pero punong-puno ng bala. Short prayer, but loaded. Kung titignan nyo yung verse, pansinin nyo maigi tatlo ang nandyan. 3 important things are in the verse. Number 1, deal bountifully with thy servant. Ayaw nyo ba niyan? God will deal bountifully. Bountiful, ibig sabihin, umaapaw. Di ba? Abundant. That's number 1. Pangalawa, that I may live. Di ba yan ang gusto natin? Gusto nating mabuhay pa? Pero ayaw nating mabuhay lang. Gusto nating pinagpala. Deal bountifully with thy servant, that I may live. Pangatlo, that I may keep thy word. In reality, and let us accept this fact, na kung minsan, mas dinidesire natin yung unang dalawa, kinakalimutan natin yung pangatlo. Correct? Yes. Ang laman ng prayer natin lagi, Lord, bless me. Tama? Lord, preserve my life. Lord, prosper me. There is nothing wrong with that kind of prayer except that kulang. Kulang siya. Kasi, yung sabi ng Psalmist David, deal bountifully with thy servant, that I may live and keep thy word. So most people desire the first two, but forsake, forget, and ignore the third. Yan po ang ating iha-highlight ngayon. Sapagkat yung deal bountifully, responsibilidad ng Panginoon yan. Napagpalain tayo. Alam ng Diyos kung papaano niya tayo i-prosper. But our responsibility is to keep God's Word. Naalala ko tuloy yung Book of Ecclesiastes. Alam niyo ba yung Book of Ecclesiastes? Etong Ecclesiastes na libro, under the inspiration of the Holy Spirit of God, yung writer po dito, si King Solomon, the wisest man who ever lived. Diba? Except the Lord Jesus Christ, the wisest man who ever lived. Under the inspiration of the Spirit of God, ay isinulat niya ang Book of Ecclesiastes na ang kanyang sinalaysay dito ay buhay on a human viewpoint. Human perspective. Yung bang hindi mo kinoconsider ang Diyos mo na yung sarili mo lang. Kaya kung titignan nyo yung kanyang sinabi, ang kanyang pananaw, human viewpoint. Anong sabi niya? Enjoy your life. Di ba? Minsan lang ang buhay mo. Magsaya ka. Kaya ano po ang ginawa? Ano pong ginawa niya? Sabi niya, lahat ng ginusto niya, di ba? All that his heart desired, anong ginawa niya? In-achieve niya lahat. Nung nagka-interest yung puso niya
sa mga halaman. Aba, nagpatayo siya ng malaking orchard. Di ba? Ilang araw, ilang times kaya mga kapatid na pinag-isipan niya yon. Nag-research pa yan. Tumawag yan ng mga tao na mga consultant niya para lang gawin yung ninais ng puso niya. Di ba? Ganun po tayo eh. Pag meron tayong ginusto, talagang paglalaanan natin ng oras yan. Di ba? Nung nagkaroon siya ng desire, yung interest sa mga animal, di ba? Nako, mga kapatid, lahat na yata ng breed ng aso nasa kanya. Di ba? Lahat ng breed ng manok nasa kanya. Lahat ng breed, pati isda. Ba, palagay ko may malaking aquarium siya. Di ko alam kung may glass na nung araw, pero yun ang interest niya eh. So talagang he gave his heart to it. Di ba? Oo. Nung nagka-interest naman siya ng building, patayo siya ng malaki. So, lahat ng dinesire sa makatuwid, ang sabi ng Bible, punong-puno yung bahay po niya ng koleksyon. Sapagkat lahat ng mga kings na bumibisita sa kanya, na galing sa ibang bansa, nagdadala po ng mga collection items. Kaya yung kanyang bahay, punong-puno ng collection items. So, on a human standpoint, sabi niya, lahat ng ito, sinubukan ko. Alam niyo ang sabi niya, sa bandang huli, all is vanity. So, ang kanyang puso, sabi niya, I wanted to enjoy life, binigay ito ng Diyos, ganyan-ganyan. But at the end of it, anong sabi niya? All is vanity. Tapos, ito na. Pagdating sa last verse ng Ecclesiastes, babasahin ko sa inyo mga kapatid. Ang Book of Ecclesiastes, 12 chapters. Okay. Yung verse 13 and 14, ito yung kanyang final word. Pakinggan nyo maigi final word ito. Nung tao na napakayaman, na nag-interest sa lahat ng bagay, pinaglaanan na ng oras, na sa bandang huli sabi niya, all is vanity. Walang kwenta. Ito ang kanyang sinabi. Sabi niya, final word, let us hear the conclusion of the whole matter. Sabi niya, fear God and keep His commandments. Ano yung commandments? Utos ng Diyos. Yung kanyang salita. Bakit? For this is the whole duty of men. For God shall bring every work into judgment. Lahat ng gagawin mo, mananagot ka sa Diyos. There will be a day of reckoning for all of us, mga kapatid. Mananagot po tayo sa Diyos with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Kaya mga kapatid, coming from the mouth of the wisest men, under the inspiration of the Holy Spirit, yung ating topic ngayon, no continue in the Word of God, ay isang napakagandang topic. Isang napakahalagang paksa. Mga kapatid, basic man kung ating tatawagin sa ating mga Kristiyano kasi basic ang Word of God. Pero ito po ay napakahalaga. Bakit? Sapagkat in the course of time, there's so much that the eye can see, so much that the ear can hear, and we might drift or be drawn away from the Word of God. Okay? So the challenge today, continue in the Word of God. Well, ngayon pong umaga, I will just give to you the first point. Mamayang hapon, yung second point. So if you find this very helpful and very edifying sa'yo, mga kapatid, then you must join us this afternoon. Okay? So the first thing today is this. Let us all read. Number 1, everybody go. Continue in the precepts and principles of God's Word. Magpatuloy sa mga kautusan at gabay ng salita ng Diyos. Amen? Saan daw tayo magpatuloy? Sa mga kautusan at mga gabay ng salita ng Diyos. Just like in a nation, it will be good for a country to abide in its laws and regulations. Ganon din sa ating mga Kristiyano. It will be good for you if you abide and continue in the precepts and principle of God's Word. Okay.
Meron tayong mga members na engineers. Si Brother Isagani, engineer ito. Amen? Hindi ka pa pumapasok, ano? Hindi pa. Okay. Pero tinatawagan ka lang. Consultation. Ngayon, pag ang engineer ay magpapatayo ng bahay, engineer Isagani, granting na may pera, walang problema sa resources. To begin with, you start with a plan. Tama ba? Oo. Yung magpapatayo ng bahay at ikaw na engineer, to begin with, you start with a plan. Tama? The plan will serve as their guide in the actual construction. Okay? So, kaya pagka halimbawa, binisita ko, pumunta ako sa isang construction site. Nakikita ko yung halimbawa yung mga nagtatrabaho. Di ba? Anong sasabihin ko? Tatanungin ko, ilang stories tong papatayin yung bahay? 2 stories. Anong sasabihin ko? Patingin ngayong? Anong hahanapin ko? Patingin ngayong plano? Yung perspective. Why? Kasi kahit hindi ko pa nakikita yung actual na bahay, makikita ko na siya sa plano. Tama? Yun ang kanilang gagayahin, pattern o kaya guide. Let me ask you today, folks, brethren, every one of you, this is true question to me and a true to life question to you. This is the true to life question. Kumbaga sa DCJC, 1 million, DCJC ba yun o Bomboradyo? 1 million centavo question. Ito ang true to life question sa atin. Okay? Ano yun, Pastor? What plan, model, or picture are you following in life? Ano yung plano, yung modelo, o picture na ginagaya mo sa buhay mo? Whether we like it or not, what you are today is a result and product ng mga ginagaya mo. Tama ba ako? Hindi mo pwedeng sabihin, ay hindi, Pastor, personal na decision ko ito. Yes, you decided to follow that. You decided to imitate such plan, model, o kaya picture ng buhay. Okay. Nung Biyernes ng gabi, I conducted our first single career and young couples prayer meeting. Naka-join kayo, di ba? Pero ginawa namin Zoom conference. And it was participated by almost 30 gadgets na naka-tune in. Mga single ito. They are age 18 hanggang 35. Yung iba medyo mas matanda konti. Pero basta single career at saka mga young couple, yan po, ang nag-participate sa atin pong kauna-unahang fellowship Zoom conference. I spoke to them on a message na ang title, mga kapatid, 15 years more. Ibang klase ano? Yun yung title mismo. 15 years more. Ito ay hinango ko doon sa passage ng 2 Kings chapter 20, na kung saan nagsalita ang Diyos kay King Hezekiah. Sabi ng Diyos kay King Hezekiah, sabi niya, Hezekiah, set thine house in order. Isaayos mo ang bahay mo, for thou shalt die and not live. Kukunin ko na ang buhay mo. Mga kapatid, mga kaibigan, kung sasabihin niyan ng Diyos sa'yo ngayon, ano ang gagawin mo? Di ba? Kukunin ko na ang buhay mo this year. What will you do? So alam nyo, umalis na yung prophet na nagsabi sa kanya nun. Umiyak ngayon itong si Hezekiah sa Panginoon. Sabi niya, Lord, umiyak talaga siya sa Panginoon. Okay. Sabi niya, please, spare my life. Hindi pa nakakalabas si Isaiah doon sa palasyo, pinabalik na kaagad siya ng Diyos. Sabi niya, balik ka Isaiah. Sabi niya ganyan. Sabihin mo kay Hezekiah, bibigyan ko siya ng 15 years more. O di bumalik kayon si Isaiah, sabi niya, Hezekiah, huwag ka nang malungkot. Sinabi ng Diyos, sabi niya, bibigyan ka niya ng another 15 years. Kaya doon ko kinuha yung title. 15 years more. And so, nagbigay ako ng biblical admonition. Di ba? At biblical encouragement, challenge sa ating mga young career at mga young couple, single career and young couple, how they are going to set their lives
and build their homes in the next 15 years. Kaya nga, 15 years more. Ako, I'm 35 years old now. Di ba? 15 years from now, I will be 50. And 15 years from now, si Kirk, he will be what? 21, 27, 22 years old. So, by that time, from this point hanggang doon, anong gagawin ko sa aking buhay? At ano ang gagawin ko with respect to my family? Yun yung title doon. At alam niyo po, sinasabi ko sa ating mga single, career, and young couple, sabi ko sa kanila, pakinggan niyo maigi ito. The world has its template. Alam niyo yung salitang template, common na ginagamit yan, especially sa corporate world. Ito ay pattern. Kumbaga, hindi ka na mahihirapang mag-organize kasi mayroon kang pattern. Di ba? The world has its template, design or model on what is an ideal life, ideal home, and, it is called the American dream. Ano yung American dream? Everyone wants a better and a happy life. Kaya ito yung drive ito yung nagda-drive, ito yung nag-uudyok sa maraming mga tao to do what they do, to pursue and chase after things because everybody wants a better and a happy life. And the world has its template, design, or model of it. On the other hand, a lot of people, especially the young adults, sino dito ang mga young adults? Yan. Age 18 to 35. If you are age 18, taas nga ng kamay mo, taas ang kamay. Ayan. Ito ang mga young adult. Kasama ako dyan. Ni-research ko to ha. Hindi ko ito guess. Ni-research ko talaga to. Ang young adult is usually aging from 18 to 35. Kaya kung medyo lumagpas na kayo ng 35, middle adult kayo, middle age. Kami yung mga young adult. Usually, lot of people, especially the young adult, struggle with life's transition called adulting. Yung pag-a-adjust ba? Yung bang mula college, di ba? Magkakatrabaho ka na, magkakapamilya, eto yung parte ng buhay na very crucial sa buhay ng isang tao. Maraming mga adjustments, mga problema, challenges, desires, plano, at siyempre, mga nakikitang iba't ibang successful sa buhay. Di ba? Makikita mo yan sa Facebook. Ang dami. So much that the eye can see and the ear can hear. Doon po sa ating Facebook. So, I admonished my fellow young adult. Nag-admonish ako sa kanila na ano ang challenge? Focus on the Word of God. Continue on the precepts and principle of God's Word. This is the point. The Bible is our template. Mga young adults, kagaya ko, 18 to 35, marami kayong makikitang success stories, di ba? Maraming mga kaiinggitan sa puso ninyo. I challenge you, the Bible is our template. Ang precepts, basahin nga natin yan lahat na malakas. Go. Ang precepts ng Biblia ang sundin nating plano o disenyo. Everybody say it together. Ang precepts ng Biblia ang sundin nating plano o disenyo. Ganito po ang sabi ni Psalmist David. Psalms 119 verse 15. Sabi niyang ganyan, I will meditate in thy precepts and have respect unto thy ways. I-highlight natin yung I will meditate in thy precepts. Ang kanyang pinagbubulay-bulayan o nilalaman ng kanyang isipan ay hindi yung mga nakikita niyang dakila o tagumpay sa paligid niya. Di ba? Kundi, ano ngayong kanyang pinagbubulay-bulayan? I will meditate in thy precepts, ang mga utos ng Diyos. Hinahambing niya yung kanyang buhay sa Biblia. Instead na naiinggit siya sa mga nakikita niya. Kasi alam mo, kung hindi ka nagbabasa ng Bible, panay Facebook ka lang, makikita yung mga classmates mo, mga friends mo, mga tao, matagumpay, masaya, di ba? Kasi ganyan sa picture ng Facebook may inggit yung loob mo, di ba? Yun ang magiging template mo, gagayahin ko yan. Magkakaroon ka ng pangarap. You will chase after these things. Pero anong sabi ni Psalmist David? I will meditate in thy precepts. Yan ang challenge ko sa inyo.
Maraming problema, adjustment na inyong pagdadaanan. But don't get swayed. Don't drift. Don't be drawn away. Focus on the Word of God. Continue in God's Word. In fact, alam niyo po ang sabi niya sa Psalms 119 verse 37. Pakinggan niyo po. Sabi niya ganyan. Basahin natin. Everybody read. Turn away mine eyes. Ilayo mo po ang aking mga mata from beholding vanity. Napakagandang prayer. Pag nagpi-Facebook ka, pagka tumitingin ka sa buhay ng iba, anong sabi niya? Turn away mine eyes from beholding vanity. Hindi yung sabi mo, sana ganun din ako. Diba? Hindi masama na pagpalain ka, pero hindi yun dapat ang maging drive ng puso mo. Diba? Makakita ka lang ng nagkabahay, sana ganun din. Samantalang maganda pa yung bahay mo, diba? O kaya, nakakita ka ng ganito, turn away mine eyes from beholding vanity. Quicken thou me. Gisingin mo ako, Lord. Ibig sabihin, pag wala kang ginawa, kundi tumingin sa iba at nag-inggit ka sa iba, para kang natutulog. You're living in a dream. Di ba? Kaya sabi niya, gisingin mo ako, Panginoon, sa iyong mga salita. Quicken thou me in thy way. Psalms 119 verse 72, pakinggan niyo po ang sabi niya. The law of thy mouth, di ba? Ang mga kautusan ng iyong bibig, Panginoon, is better unto me than thousands of gold and silver. Pakakita ka ng taong napakayaman, sabi niya, wala. Mas better pa rin ang salita ng Panginoon. So I would like to challenge my fellow young adult. You are age 18 hanggang 35, consider this today. You better settle this matter in your heart. Ito, one of the sad things in life, basahin nga natin lahat yan, go. One of the sad things in life is not growing old without enjoying worldly pleasures. It is growing old outside the will of God. Marami kasing mga kabataan na feeling nila, pag hindi nila ginawa yung ginusto ng puso nila, di ba? Kahit ito labag sa Biblia, kahit labag sa magulang, kahit labag sa moralidad, yung pang, wala akong pakialam dyan, gusto kong maging masaya sa buhay, gagawin ko ang gusto ko. Yung ganong drive, di ba? Satanic mindset ang tawag doon. There is no rule, walang Biblia, walang Diyos, walang magsasabi sa akin kung anong gagawin ko sa buhay. Di ba? So, iniisip natin na pag hindi ko nagawa ito, napakalaki yung na-miss ko ng buhay ko. Pero ang totoo, pag-aralan nyo maigi ito, Ecclesiastes yun, the sad thing in life, one of the sad things in life, is not growing old without enjoying worldly pleasures. Ako po, 15 years old, nagpastor na. So dumaan ako sa teenage life na hindi nakatikim ng alak, walang ganong worldly pleasures. I just did the will of God in my life. And I look back and I praise God today, wala po akong pagsisisi na ginawa kong kalooban ng Diyos. I'm not saying na magpastor ka na rin. Hindi yun ang sinasabi ko doon. Pero ang sinasabi natin, you should grow old in the will of God. Dito sa salita ng Panginoon. Naunawaan niyo po? Psalms 119, 133. Ganito ang sabi ni David. Pakinggan niyo Psalms 119 verse 133. Order my steps in thy word. Yan yung prayer niya. Panginoon, ano ba yung order sa Tagalog? Yung bang ayusin mo, di ba? Itakda mo, Panginoon, ang aking mga hakbangin ayon sa iyong mga salita. Di ba? Ayaw ko na yung gagawin ko dahil lang inggit sa Kanya. Di ba? Ayaw ko na yung aking gagawin dahil na-touch lang yung aking ego. Yung bang, kung kaya niya, kaya ko rin yan. Di ba? Ayaw ko na yung aking gagawin, meron akong gustong patunayan sa aking sarili. Hindi, Lord. Ayaw ko yung ganon. Sabi niya, gusto ko na yung mga gagawin ko sang-ayon sa iyong salita. Order my steps in thy word, and let not any iniquity have dominion over me. Huwag niyo pong hayaan, Lord, na yung kasalanan, yung pride, yung aking laman, pangunahan ako. Delikado ho kasi yan Di ba? Yung bang pinakita ka lang sa Facebook, gagawin ko rin yan. Bakit? Sila lang bang nakakakaya niya? You are driven by ego. You're driven by pride. You're driven by lust, by the pride of life. Sabi niya, Lord,
please, wag sana manguna ito sa akin. Lord, please, order my steps in thy word. Napakaganda, ano po? At alam nyo, ang ginagawa ng Diyos, ito ginawa ng Diyos sa writer ng Book of Psalms, si David. Kasi minsan medyo lumihis din yung kanyang buhay Nagkaroon din siya ng problema Alam nyo yung ginawa ng Diyos? Para lang makita niya ang kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kasi minsan dumarating din sa atin na lumilihis, di ba? You know what God did to David? And what God will do to you and to me, sa kanyang mga anak? Para lang makita natin yung importance ng pagsunod sa Biblia, Psalms 119:67. Tignan yung ginawa ng Diyos sa kanya. Psalms 119 verse 67. Anong sabi niya? Before I was afflicted. Ano yung afflicted? Pinahirapan. Kumbaga, chastening, pinalo siya ng Diyos. Before I was afflicted, I went astray. Kita mo? Nagkaroon kasi siya ng hangarin sa buhay niya na hindi sang-ayon sa kalooban ng Diyos. So lumayo siya. Anong ginawa ng Diyos? In-afflict siya ng Panginoon. Ngayon, nung afflicted siya, bumalik ngayon siya sa Diyos. Anong sabi niya? But now have I kept thy word. Nakita niyo mga kapatid? Before I was afflicted, I went astray, but now have I kept thy word. Kaya, kung ikaw ay Kristiyano, lilis ka sa kalooban ng Diyos, expect affliction. Expect God to put you back. Bakit? Mahal ka ng Diyos Gusto niyang pagpalain ang buhay mo, pero He cannot bless His life the way He wants to prosper your life if you are outside His will. You must be in the center of God's will. Amen po ba? So, bilang mga parents, kausapin ko naman yung ating mga magulang. Sino dito ang mga parents? Ayan, at parents to be. Especially yung mga kagaya ko, na mga young adult. Ito po we need to teach our children the Bible so that they will order their lives according to its precepts and principle. Yung mga anak natin, maliliit, growing up, what should we do? We must teach our children the Bible so that they will order their lives. Kung magkakaanak kayo, teach your children the Bible para ayusin din nilang kanilang buhay sang-ayon sa mga kautusan at gabay ng salita ng Diyos. Pakinggan niyo po ang sinabi ni Benjamin Franklin. May Benjamin tayo rito pero hindi siya Franklin. Basahin niyo nga yan. Sabi ni Benjamin Franklin, everybody read. Go. Life's tragedy is that we get old too soon and wise too late. Tama, Carlo? Ang bilis nating tumanda, di ba? Ilang taon ka na? 31. Ang problema sa buhay, Anya, observation niya ito, ang bilis tumanda ng tao, pero ang hirap niyang magtanda. Anong ibig sabihin nun? We grow old too soon, but wise too late. Kaya alam niyo ang pinakamaigi sa atin mga kapatid, sa ating mga anak, while they are still young, let us teach them the wisdom of the Scriptures. I thank God, growing up, nagtiyaga ang aking mga magulang na ituro sa akin ang salita ng Panginoon. Praise God for that. Kadagiti nga tiyempo kakabsat sa mga panahong ito, adu dagiti makaalilaw, makalito, mangyaw-awan, nga sursuro. Correct? Awalat di masursurutan, dagiti agtutubo. At adu nga ti makita ti mata. Adu ti mangaganti lapayan. Ti masapol dagiti anak tayo ang kailangan ng ating mga anak. It's not a better gadget. It's not more money. It's not a more comfortable life. Ang kailangan ng mga anak natin para sila ay maging matagumpay sa kanilang walk with God so that agbalegi dati pa nagipagnadagan na po Diyos, ti kasapulan da kakabsat, deti sa utiha po. Ang gabay ng salita ng Diyos, they need Bible education. Theodore Roosevelt, ilagay mo nga yung sinabi niya. One of the presidents of the US, anong sabi niya? A thorough, basahin natin lahat, go. A thorough knowledge of the Bible is worth more than a college education. O, dakay man nga young people, mga bata, basahin nyo nga yan, malakas, go. A thorough knowledge of the Bible is worth more than a college education.
Kilala nyo ba si Theodore Roosevelt? Bukod na siya ay president, ni-research ko kagabi. Alam nyo si Theodore Roosevelt, graduate pala siya ng Harvard University. Ano yung Harvard, pastor? Nako, mas matindi yan kaysa UP. Mas matindi yan. Mga kapatid, premier eskwelahan ito. Nandun yan sa sa Massachusetts, sa Amerika. Graduate ng Harvard University. At isang taon siya sa Columbia Law School, nag-aral ng pagkaabogado. 1 year Columbia Law School. Kaya pagdating sa formal education, Theodore Roosevelt, wag mong i-just yan. Hindi yan basta-basta. At mula sa kanya, ano yung sinabi niya? A thorough knowledge of the Bible is worth more than a college education. Mga anak, mga kabataan, mga kapwa, young adult, continue in the Word of God. Focus on the Bible. Masaya ng ating mga anak magkaroon ng education, achievement, at attainment, but they've got to have the Word of God. We will not always be there with them. Tatandaan nyo yan. Hindi natin laging nasasamahan ang ating mga anak. We don't always have to dictate everything that they need to do in life. Huwag po natin gawin na ganun na sila masyadong ka-dependent sa atin, na kahit tumanda na, they cannot make good decision on their own. No, we must not always dictate. We don't have to always dictate everything that they need to do in life. But, let us train them how to make wise decisions. Yan. Hubugin natin sila. Tulungan natin sila paano gumawa ng mga wise decisions sa buhay. We must provide them counsel and the precepts of God that will guide their judgments and will serve as an anchor for their soul. Ito ang ibigay natin sa kanila so that when they make decision, they can figure things out in the light of the Word of God. Pakinggan niyo ang sinabi ng Ephesians 6:4. Ganito ang sabi ng Bible, Ephesians 6:4. And ye fathers, provoke not your children to wrath. Di ba? But bring them up. Palakihin mo sila in the nurture and admonition of the Lord. Sino po yung inutusan dito? Tatay. Kaya alam nyo, hindi madali ang maging tatay. Kayong mga young men, crush dito, crush doon, mag-aasawa ka. You must be spiritually matured, you must be physically matured, mentally matured, emotionally matured, because to marry is not only to become a husband, you will also become a father. At ang sabi ng Bible, bring them up in the nurture and admonition of the Lord. Let us impart and implant biblical truths to our children. Yung kailangan nila na gabay, kailangan nila na wisdom sa kanilang mga haharapin ahead of them, ngayon pa lang, ibigay natin sa kanila. Huwag yung, hindi, kahit pagtanda mo, ako ang tatanungin mo, hindi mga kapatid. Habang bata at lumalaki, ibigay natin yung mga principles because we will not always be with them. Amen? Si John Quincy Adams, another US President, etong sabi niya, nababasa niyo ba? Ayan, si John Quincy Adams. Basahin natin lahat. Anong sabi niya? So great is my veneration for the Bible that the earlier my children begin to read it, the more confident will be my hopes that they will prove useful citizens to their country and respectable members of society. Tama yan, mga kapatid. I agree with him. I do agree with him. Ako po, bunga ng pagpapalaki ng Biblia Bunga rin ang aking buhay sa pagpapalaki ng salita ng Diyos. Kaya sabi niya, the earlier my children begin to read it, itong Biblia, the more confident, ibig sabihin, kahit hindi ko na sila nakakasama, kahit hindi ko na sila nakikita, confident ako, and I will not lose hope that they will prove to be useful citizens and to their country and respectable members of society. Kaya alam niyo po, bilang isang tatay, gumawa rin ako ng guideline para sa aking mga anak. Ilagay mo nga yung picture.
Can you put the picture? Yan. Nababasa nyo ba? Sa mga kapwa ko yung adult, gusto nyong kopyahin yan, gusto nyong i-modify, okay lang, walang problema. Pero ito, basahin natin sabi niya, decision guidelines for Kirk, Kath, and Keyon. 3 K yung aking mga anak Kasi yung pangalan ng misis ko nagsisimula sa letter K. Mahal ko yung misis ko. Yan, Kirk, Kath, Keyon. Nagbigay ako ng decision guideline para sa kanila. While they are while they are young. Number 1, pag gagawin niya to, will God be pleased? Tanungin mo yung anak mo. Hindi yung sasabihin mo lang, no, don't do that. Pag nakakaintindi, tanungin mo siya, anak, yung gagawin mo ba, will God be pleased? For the rest of his life, tatatak sa utak niya yan. Di ba? Number 2, have I prayed for it? Pakita mo nga ako muna. Sabi kasi ng mga anak minsan, nana, tata, gusto ko yan, gusto ko to. Tanungin mo siya, have you prayed for it? Tatatak sa utak niya yan, na lahat ng mga bagay, hindi dahil gusto niya, mapapasa kanya. Anong gagawin niya? Magpipray. Tama? Number 3, pangatlo, lagay mo. What would Jesus do? Kung ang Panginoon ang nasa aking sitwasyon, anong gagawin niya? Di ba? Number 4, will the Bible agree with it? Sang-ayon ba sa Bible yung ginagawa ko? Number 5, will this be a blessing to my brother or sister? Hindi yung, wala akong pakialam sa kapatid ko, wala akong pakialam sa inyo, gusto ko lang maging masaya, gagawing, hindi pwede yung ganun. Kung lahat ng tao ganyan, wasak-wasak ang lahat ng pamilya. Wasak-wasak ang lahat ng pamilya. Kaya hindi po pwede. Dapat may biblical wise guideline. Di ba? Hindi mo naman ididikta kung anong gagawin nila Bibigyan mo lang ng guideline. Hayaan mong mag-isip sila. With respect sa mga wise guidelines na ito to make good decisions in their life. Later on, pag nag-teenager na sila, iba na naman. I-improve ko na naman yan kasi mas magiging broad. Simple lang yun Pag nag-teenager, broad naman. So I will provide another guideline for them. Of course, there will come a time when disobedience will truly become a great struggle to them. Lahat ng tao dumaan sa ganyan. Na yung pagsunod, magiging struggle talaga. Kahit nga Kristiyano ka, tagal mo ng Kristiyano, magiging struggle pa rin ang pagsunod Dumarating talaga ang time that obedience will become a great struggle to them. But we must pray that God will use those biblical truths to guide their hearts. May we realize again, mga kapatid, may we realize again that our children are not really ours. Yung anak mo, hindi sa'yo yan. Huwag mong gagawin sa kanya yung gusto mo lang. God has entrusted them to us. It's our obligation ng mga anak na hiningi natin sa Diyos at ibinigay sa atin ng Panginoon, umamo daga na po Diyos, haan nga umatap, hanga sikat mangya dayo ta anak mo ti Apo, no di kat iya sidig mo ta anak mo sa Panginoon. Huwag mong ilayo yung anak mo sa Panginoon. Ilapit mo siya sa Panginoon. The challenge is, let us prepare them for the life ahead of them. Ihanda natin sila. We will not always be there with them. Hindi yung lahat ng gagawin mo, dapat yung anong didikta, hindi po. Let us prepare them to make good decisions in their life. Kaya alam niyo po, nagsimula ako ng single career and young fellowship, young couple fellowship. This week, if you are a single career, young couple, please join us sa ating Zoom conference. Sa biyaya ng Diyos. Bakit? Ang burden po ng aking puso, kasi young adult din ako, sabay-sabay kami. Di ba? Sabay-sabay tayo. Praying for each other, encouraging one another, at magpapatuloy tayo na susunod sa salita ng Diyos. The world is not our template. God's word is our template. Ang sabi ng Panginoon Jesus, if ye continue in my word, then are ye my disciples indeed. As genuine disciples of Jesus Christ, we need to continue in the Word of God. Sa mga bago, sa mga new believers, if you are new sa pakikinig dito sa HBBC, mga kapatid, I encourage you to practice and develop a daily in the Word habit. Araw-araw yan. Start with a small booklet, yung daily bread. Magsimula po kayo dyan. Bumili ka ng notebook mo. Every morning, basahin mo ang Bible, mag-daily bread ka, lumago ka sa salita ng Diyos. Bumili ka ng notebook, kayong mga bagong nakikinig, nanonood sa HBBC. Listen, bumili ka ng notebook, mag-take note ka sa mga preaching. And
you start to practice in your life the learnings of the Word of God. Amen? As I close, to our visitors and guests, mga bisita at mga guests natin ngayong umaga, I want to tell you about the greatest message that the Bible wants you to know. The greatest message. Maganda yung tinuro ko sa inyo. Ha? But the greatest message that the Bible wants you to know. Ano yun, Pastor? It's the message of salvation. Mensahe ng kaligtasan. Kaligtasan at salvation. Not from COVID-19. Hindi yung ligtas ka sa COVID-19. Not from poverty. Not from life's problems. Not from accident. Lahat ito importanteng issue. Pero alam niyo po, these things matter, but the most important thing is the salvation of your soul. Yung kaligtasan ng kaluluwa natin. Sabi ng Bible, for what shall it profit a man if he gain the whole world and lose his own soul? Mahalaga ang kaluluwa mo. If you die today, do you know where your soul is going? Pag namatay ka ngayon, alam mo ba kung saan tutungo yung kaluluwa mo? Yung iba sabi nila, sa purgatory, pastor. Mga kapatid, wala pong teaching ng purgatory sa Bible. Yung iba sabi nila, hindi ko alam. Ang Diyos ang nakakaalam, bahalang Panginoon. Pero alam mo ang sabi ng Bible, 1 John 5:13, these things have I written unto you, that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life. Pwede mong malaman ngayon. This problem, this important matter can be settled now. Hindi yung, Diyos lang ang nakakaalam, bahala na siya. Siguro sa purgatory, hindi ko alam. No, you can settle this matter right now. Tatlong bagay lang ang tatanggapin mo. Just 3 things ang tanggapin mo na katotohanan sa Biblia. Number 1, tanggapin mo na makasalanan ka. Inaamin nyo ba na makasalanan kayo? Accept that you're a sinner. And at that note, because we are sinners, there is a penalty for sin. May nag-aabang na kaparusahan ng ating kasalanan. Okay? At kaya naman, kailangan nating maligtas. We need to be saved. If you don't accept it, then you don't need salvation. So we need to be saved. Pangalawa, tanggapin mo na hindi mo kayang iligtas ang iyong sarili. Tama? Is there anyone here who can save himself? Can you bring your life to heaven? There's nobody in this world who can save himself. Yan ang pangalawa. Number 3, tanggapin mo si Kristo bilang iyong tagapagligtas. Not religion. Walang religion makakapag-save sa'yo. Kahit pa magpabautismo ka sa lahat ng churches. Hindi po yung pagtupad sa sakramento ang makakapag-save sa'yo. Hindi po yun. Hindi po penitensya. Hindi po yung paggawa ng mabuting gawa. No, none of these things can save you. Si Kristo lang. Tanggapin mo siya na siyang namatay, nagbayad, inilibing at nabuhay muli. Namatay, inilibing, nabuhay muli para sa kasalanan mo. 3 things na tanggapin mo. Truth, number 1, tanggapin mo makasalanan ka. Number 2, tanggapin mo na hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Number 3, tanggapin mo si Kristo bilang tagapagligtas. Ngayong umaga, May 24, 2020, would you accept Jesus as your Savior? If today you would say, Pastor, I want to accept Jesus as my Savior today. I want to invite you in a simple prayer. Hindi ko panalangin ito, but let this be the prayer of your heart, okay? I want you to bow your head, close your eyes, and follow this prayer. Hindi ko panalangin to, ha? Panalangin ng puso mo. Gagabayan lang kita sa panalangin pagtanggap kay Kristo. Panalangin tayo. Panginoong Jesus, tinatanggap ko po na ako ay makasalanan at karapat dapat parusahan. Tinatanggap ko, Panginoon, na hindi ko kayang iligtas ang aking sariling kaluluwa, na hindi relihiyon, hindi mabuting gawa, hindi bautismo, hindi sakramento, kundi ikaw lamang. Kaya naman, Panginoong Yesus, sa araw na ito, May 24, 2020, tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Salamat, Panginoon, sa iyong kaloob, buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan natin. Praise the Lord. Hindi namin kayo nakikita, hindi namin alam kung sino kayo, but if today you have accepted Jesus as your personal Savior, pakilagay niyo po please sa comment section. Put it there that today you have accepted Jesus
as your personal Savior. Amen? At sa lahat po ng ating mga members ng HBBC, new believers, continue in the Word of God. Magpatuloy po tayo sa salita ng Diyos. The world is not our template. The Bible is our template. Malilito ka lang, maliligaw ka kung nakatingin ka sa mundo. Dito ka sa salita ng Diyos. And all of God's people say? Okay. Tumayo tayong lahat at awitin natin, The Bible Stands. Okay? The Bible stands. As we give our tithes and offerings, everybody na! The Bible stands like a rock undaunted in the raging storms of time. Its pages burn with a truth eternal and they glow with a light sublime. The Bible stands though the hills may tumble, it will turn. When the earth shall crumble, I will plant my feet on its firm foundation, for the Bible stands. The Bible stands like a mountain towering far above the works of men. Its truth by none ever was refuted and destroyed. It may never can. The Bible stands though the hills may tumble, it will turn. This day when the earth shall crumble, I will plant my feet on its firm foundation, for the Bible. Third verse. The Bible stands, and it will forever when the world has passed away. By inspiration it has been given, all its precepts I will obey. The Bible stands though the hills may tumble, it will turn. This time when the earth shall crumble, I will plant my feet on its firm foundation, for the Bible stands. The Bible stands. We give it for its author is divine. By grace I expect to prove it to He can make it mine. The Bible stands though the hills may tumble, it will turn. When the earth shall crumble, I will plant my feet on its firm foundation, for the Bible stands. Kayong mga bago po, bumili kayo ng Bibles ninyo, ha? Buy your Bible. Diyan po sa Lawag, I'm not sure kung open na, pero merong mga nabibili na Ilocano. So, kung hirap kayo sa pagbasa ng English, you can buy an Ilocano Bible or Tagalog Bible, okay? But let us study the Word of God and grow, prosper according to the Word of God. Amen? So, mamayang hapon, itutuloy natin ang subject na ito. Alright? 5 o'clock, we'll see you this afternoon. Okay? Muli, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo mga kapatid. And to God be the glory. Palakpakan natin ang bawat isa. I-video mo nga itong ating introduce ko lang sa inyo. I want you to video. Ayan, yung ating mga instrumentalist. Si Kirk, yung aking anak. Ayan, si Edward. Pumuti si Edward Amen. Si Jaire. Ayan. Si Joanna, saka si Tin. Mga stay-in itong mga to. Okay? And of course, kasama natin ang ating patriarch, si Pastor June. Yan. Okay? Ayan. And of course, nandun yung aking misis, yung si Keyon, praise God. Na training na namin siyang umupo at hindi lakad ng lakad, takbo ng takbo by the grace of God. Amen? Okay, so to God be the glory. Anong pangal daw yung kakabsat? Anong pangal daw tayo? Wow! Adobo kanot pangal daw may. To God be the glory. By the way, mga kapatid, salamat po ha. Maraming mga brethren ang nagdadala ng pagkain dito. Maraming salamat po. Ikan, gulay, merienda. Thank you so much. To God be the glory. Enjoy your lunch with your family. Good day and God bless you all.